Magala balik ko ta. Ilan ba kayo natin? Magdadayos na tayo. Magdadayos na tayo. Ito, wala kayo. Tama na kayo dyan. Ay, doon, mild lang. May peg din. Hindi po yung sobrang spicy. Ay, 40. Meron na. Sa amin siya. Isang sisig lang. Ayan. Pwede pa rin. Sir, ilalagay? Dito lang po. Pero pag full blast na mga sinisig.
Manong with the dog. Yun lang. Pangalan mo? David ko. Ay, ito 20 lang. Pangalan mo? Pangalan mo? Gabi. Ano ang dalawang ito? Atay na kayo? Bali 14 lang sir, ang gano'n din naman. Ano yung 14? 14 na. Ito kasama yung chicken. Ano yun? May ano yung order niyan Walo ni? yung mag-imakang. 14 lahat, no? Kasama yung chicken. Limang spice yun na daw. Walo hindi. Saka isang chicken na ilo. Wow, happy birthday! Ako po yung nagpagaling ko tayo.